Ayan. So, gumagana ang wiper, pero yung sprayer niya hindi gumagana. Ito, halos walang maibugang tubig. Ito naman, mahina. Kaya talagang ayan. Tapos, ang water tank, luma, walang takip, naglilik pa. Tapos pag pinindot mo yung switch para magpalabas ng tubig ay hindi pinapalabas nito dahil barado. Parehong barado. So, kailangan palitan ang buong system. Sprayer niya. Ayan. Narito ang aking binili na electric windshield washer mula sa Lazada. Ito. Universal ito. Yan. Magkaiba. Tapos ito ang hose niya. Ito ang mga piyesa. Yan. Gagamitin yan. Tapos ito, hindi na rin. Kasi mayroon naman dito. Ayun. Mayroon naman siya. Gumagana pa naman yan. Hindi na kailangan para hindi na magkabit-kabit ng ibang linya. Ngayon may problema kasi itong lagayan ay hindi magkapareho. Kaya marami pa akong gagawin dito bago maikabit. Tapos ito naman nozzle niya iba. Problema pag ay sa online na hindi mo nabibili sa auto supply talaga, hindi mo makita yung talagang exact na ng kailangan mo. So i-compare natin yung itsura. Tanggalin natin. Yan. Ito siya. Okay. So magkaiba sila.
maliwanag. Iba. Iba yung itsura. Ito may lock. May lock na ano, sisiksik mo lang, maglalak siya doon sa cover hood ng cover. Cover ng hood. Tapos ito tornilyo mo. Tapos mukhang ano, ilagay tayo. Ito ang luwag. Malaki ang butas kaya mag-a-adjust pa ako ng butas. Malaki talaga ang butas. Ano, tatakpan na lang pareho kabila. Okay, final na yan. Talagang nakatingala na. Pa-final ko na lang.